guys, dito tayo ngayon sa Take 2. Good afternoon. Welcome to my YouTube channel. So, nandito na naman tayo, mapapalaban tayo magpalit ng motor. So, dito tayo sa Black Gum Cafe sa Alras. So, ipapakita ko lang kung paano ikakabit ha. Ayan siya. Manood lang kayo. Mga ka-YouTube pari. Alam mo, ito yan guys, oh. Nararakap na. Kasi pinalitan ng kwan. Pinalitan ng bearing. So maingay siya. Ayan, mga idolo. So, may ganyan 5 ton na grip McPhee yung ceiling pool set. Pinalitan siya ng icon. So, ano, matamakan mo, Steve. Model? Ito sala. Cappuccino ala maaf ka hada? Ano cappuccino? Oh, mabis. Cappuccino ala. So, pistingin muna natin. Yan, hata dinamo. Motor, hata dinamo. Ada blower. Hadid. Alas ha, tawid. Dagi. So, okay siya. Coffee shop to eh. Ito yung on naman niya. Ayan. So, yan yung PCB niya. So, dalawa siya. Isang main PCB at saka yung so, tingnan natin kung umandar. Oh, parang yan siguro yan. Tama na yan. Sajid, sawi kidasa? Oh, kita. Ay, kalas. Okay. So, i-off natin dito. Bunutin natin para safety. Ito lang. May kuryente yan, ha? Pero pag ako, tinitira ko yan, eh. Sige. Ano, Sajid, brakit. Marana ka lang. Ano po ba?
Okay, natapos na natin. Well done na siya. Maandar na. So, yun lang. Nagbalik lang tayo ng motor. Na natin yung pagkabit ng motor. So ngayon dahil Mudir is a big heart, good Mudir, so he makes coffee. I don't know what name coffee. So give hadiah coffee. So this is number 1 coffee shop in Al Ras, Saudi Arabia. Look the design, the product. Okay, so come and visit coffee shop in the Al Ras. So natapos na natin magkabit ng motor. Oras na alas 2. So bumaba na naman yung pasok namin, nagkaroon na naman ng load, maraming customer na naman eh. 8 to 7. So ito lang naman yung binigay. Hadiah. So, followers ko ang abisip na sa mga followers ko, take cold coffee. Thank you very much sa mga followers natin, sa mga susubaybay sa YouTube channel ko. Maraming salamat sa inyo. Thank you very much and God first!